Mga amiga, dito naman tayo sa episode number 3 mga amiga. Ito na nangyari kay Model na Vicky mga amiga. Wala na siya sa kanyang iisip. Kasobrahan pagka-depress. Feel pa rin niya ang kanyang pagka-model mga amiga. Palagi lang siya nasa ibabaw ng puno na walang sanga. Nahihirapan na ngayon si Model na Vicky. May kapatid pala siya. May kambal si Model na Vicky. Siya ang nagsusubaybay sa kanya. Mula umaga, tanghali, gabi at madaling araw. Nandito lang siya sa puno, naghihintay ng tala. Laog ba, laog? Hoy! Laog ba nila? Laog ba? Laog. Hulaog lagi ko sis, hulat sa agod, nagdrama pagalik ko. Ulyag mataga ka, mabalik lang sa nga. Masalo ka, taka?